ginamit sa aking kusina. Ito, magluluto na naman tayo ng isang napakasimpleng recipe po nito at napaka-healthy. Ayan, panoorin niyo po ang aking pagluluto.
ng Malunggay Goto. Ayan po, napakasarap po at napaka-healthy po nito para sa ating mga anak. Napakadali rin pong lutuin. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood na aking pagluluto. Please subscribe niyo lang po ang aking YouTube, like and comment lang po. God bless po, bye-bye.